Okay, so magandang araw sa inyo lahat. Sa mga sandaling ito, ang pag-aaralan naman natin ay paano gumawa ng Gmail account. So, sa panahon ngayon ay necessity na. Lalo ngayon na mga pag-aaral ay online na, o online distance learning na. At nire-require talaga na hanggat maaari lahat ng estudyante and even parents ay magkaroon ng sariling email account. So, ang pinakamadaling gawin na email account ay syempre dito sa Gmail kasi ito yung pinaka common. Okay? So paano ba gumawa ng Gmail account? So ang gagawin natin ngayon ay through Windows PC. Okay? So sa paggawa ng Gmail account, open lang natin yung ating browser. So ginamit ko ay yung Google Chrome. Then click sign in. Punta tayo sa google.com. Then click sign in. Then since wala pa tayong account, we are going to create one. Okay, for myself. Then, itype po natin dito yung ating pangalan. Gmail.com. Then, lagyan natin ng ano. Ayan. Okay, so, lagyan lang natin yung password natin. Hanggat maaari, yung password na gagawin natin ay yung madaling tandaan. Madali nating matatandaan at medyo mahirap. Lagyan natin ng mix ng letters, numbers, and symbols. Yan. Yan. After nun, and click nyo muna yung never. Ilagay nyo lang yung inyong phone number. So, ito yung kukontakin ng Google to confirm na para ma-verify yung inyong account. Okay, so ilagay nyo lang dito yung number. So, simula kayo sa 9. Okay, after writing your number, kung may recovery email address kayo or yung previous email address nyo, pwede nyo ilagay dyan. Then, yung inyong birthday. Then, yung inyong gender. Then, click next. After this, i-ask niya na i-verify nyo yung inyong number. So, click send. At magte-text yan sa inyong number ng verification code. So, this time, ang sinend sa akin ni Google, 796595. Okay? Then, click yes, I'm in. Okay, syempre, basahin nyo muna yung mga privacy and terms. Then, kapag nabasa nyo na lahat, click I agree. Okay? Pagka-click nyo ng I agree, mapansin natin, meron na tayong initials na nakasign in dito. Which is yung ating account na, yan, yung Juan Maligaya. Then, pwede na tayong pumunta sa ating account para i-verify din yung ating ginawang email address. Okay, so, yan po yung ating Gmail account ngayon. So, ito na yung gagamitin natin once tayo maglalagin sa mga sites na kinakailangan ng email. Okay, so, check po natin. Click po natin ang Gmail. Ayan. So, ida-direct po niya tayo dun sa ating email account. Ayan. So, isa nga po palang bagong feature ng Gmail ay meron na rin po siyang toolbar para doon po sa Google Meet. Okay, so pwede na tayong mag-start a meeting or mag-join ng meeting galing sa ating email. Okay, so sa inbox natin, yan, nakalagay na. Okay, finish setting up your Google account. Okay, sa mga users naman po ng Android and iOS, it's very easy to create a Gmail account. So, syempre, download lang tayo ng Gmail sa App Store or sa Play Store. Then, pagka-download po natin, may lalabas na po doon na create an account. Kagaya na ginawa natin ngayon, ganun lang po kadali. Okay? So, para po talagang ma-verify yung ating account, lagyan po natin siya ng profile image para mas madali pong matandaan or madali po natin makilala yung ating account once na tayo ay mag-login. Okay? So, kapag po kasi wala pang
picture, initials lang po ang lalabas dito. Okay? So, ganun lang po kasimple ang paggawa ng Gmail account. Ito po ang magagamit natin sa ating mga pag-create ng mga social media platforms or rather social media accounts sa pag-login po natin sa ating mga online lessons, sa ating mga online class. Gagamit po tayo ng mga email address. So, yan po. Nawa marami kayo natutunan or may natutunan kayo dito sa ating pag-aaral ng paggawa ng Gmail account. Thank you and God bless.